Hi guys, welcome back to my channel and welcome back to another video. And today and for now, I'll be doing something new for me, guys. It's this is my first time that I'll be doing for this video, guys. So sit down video tayo ngayon, guys. And this video is a deep question tag from our admin. Sino ba ito? Papakita ko sa inyo kung sino siya ito, guys. Nandito sa harap ko. Grabe, not in person. Nandito sa aking computer. Pakita ko siya kung sino ito, guys. Ito siya, oh. Tcharan! Tcharan! Si VNM channel. Ayan, guys. So yun. Yan ang ating gagawin kasi tinag niya kami, not only me, mga friend niya dito sa YT community. So, kasali ako sa tag niya nitong challenge na to, yung Deep Question Tag Challenge. So, that's why this is what I'm doing now. So, hindi ko na ito papatagalin. Simulan na natin, guys, para matapos na ito. Okay, let's do this. So, guys, ang gagawin ko, hindi ko na isusulat dito sa ating screen ang mga tanong na pinagawa niya sa akin. So, hindi ko na to dito ilalagay, guys. Okay, guys, kasi medyo may haba yung ibang questions, you know. So, yeah. So, pakinggan nyo na lang maigi, guys, para maintindihan natin kung anong mga tanong. Okay, let's start number 1 question. Okay, guys? Pagpasensyahan nyo na ako, guys, kung ako'y mabubulol-bulol dito sa mga sagot ko. Hindi ko alam. So, okay. Let's start. Does love equal to 6? To 6? To 6. Okay. Ang pag-ibig ay katumbas ng isang kasiraan. For me, no. Okay. Yan ang sagot ko. That's it. Number 2. Okay. Okay. For me, no. I think so. No. For me, if you're in a relationship, keep your man happy. Keep your relationships happy. That's it. Healthy sexuality grows out of love. Not the other way around. That's it. Number 2. Love or trust and why? Okay, for me both siguro, kasi kung wala ka namang love at wala kang trust, hindi rin mabubuo ang love pag walang trust. So, yun. So, kung ikaw rin naman sa isang relationship, hindi naman tatagal ang isang relationships kung walang trust. So, for me, na-experience ko, for my relationships before, na-experience ko, nag-LDR kami, almost 1 year bago ako nakarating dito. Siguro, hindi ako nakarating dito kung walang trust ang aming relationships. So that's it, guys. Number 3. Think of the last person who knew that died, and you have a chance and hour to give a life back, but you have to give 1 year of yours. Would you do it? Why or why not? So, for me, sagot ko dito, parang kasi sa aming pamilya, buo pa naman kami, ha? So, siguro ang sagot ko na lang dito, yung lula ko. So, yun, yung sagot ko, yung lula ko, kasi gusto ko, kung mabigyan lang ako ng chance, sulitin yung oras, yung araw na kasama namin siya, 'di ba? So, number 4 na tayo, guys. If you are to give your money to a charity, who will you donate it to? Homeless people or organization? Children. Home? So, for me, okay din siguro both. Pero sa akin, sa puso ko talaga, kahit na noon pa, kung ako may pera, yung gagawin ko yung children home, sa children home, kasi yun. So, God's will. Number 5 na tayo, guys. Do you have internet best friends? So, kung mayroon daw akong best friend sa internet. Yes, so alam na ninyo kung sino kayo. Marami akong best friend dito sa internet. Okay, tsaka mga nakakilala ko din dito sa YT community. So, yep, number 6 na tayo.
what do you do when you are sad? So, ang ginagawa ko pag ako ay malungkot, yun. Tinatawagan ko si Miss Dipyo or yung si Pai, yan, silang tatlo sa GC namin, yan, sila yung kausap ko pag ako malungkot. Iniistorbo ko yan sila pag sila may mga trabaho. Pero si Miss Dipyo lang naman kasi nandito rin sa Australia. So, parehas kami ng time. So, palagi ko siya nakakausap. Si Jimalyn Clay, nasa Michigan. So, opposite yung time namin. Dito araw, gabi doon. So, yun. Si Pai naman nasa Qatar. So, pero minsan pag kami nag-uusap tatlo, parang walang bukas. Yung tawa na talagang, as in, tawa na talaga ng tawa na parang wala na bukas. So, nakakalimutan ko na yung mga problema ko. Nakakalimutan ko, ay malungkot pala ako ngayon. Pero pag nakausap ko na sila, yun. At yung anak ko, yun, tinatawagan ko siya pag ako malungkot kasi namimiss ko siya. Yan lang naman yung reason na malungkot ako. Ako kasi yung tao na hindi ako talagang palagi malungkot. Yun, yung reason na kung bakit naman ako minsan malungkot, dahil malayo ako sa pamilya ko, yun yung anak ko, iniisip ko siya. So yun, at pag nakakausap ko yung anak ko, minsan like, nung kailan na 2 gabi ako umiiyak kasi homesick ako, alam mo yun, kasi dahil wala pa akong trabaho. As my status right now here in Australia, wala pa akong trabaho, nandito lang ako sa bahay. So yun, nakikita nyo yung vlog ko, lumalabas naman ako minsan pag off ni hubby. So yun, then timing naman na malungkot ako, tapos iyak ako ng iyak kasi homesick nga ako, tapos sinabi ko na sa hubby ko na gusto ko nang umuwi, alam mo yun. So kahit naman oo, nandyan yung hubby mo, pero hindi mo maiwasan kasi yung saya pagkasama mo yung iyong pamilya sa Pinas. Iba ang Pinoy. So yun guys, nakausap ko yung anak ko, sinabihan, tapos that time na saktong-sakto talaga, as in timing na pagtawag ko sa kanya, nakikinig siya ng music, wala siyang pasok sa school. So sinabihan niya ako, ma, i-search mo tong kanta, ganon, ganyan. Maganda to, i-download mo ma, palagi mo siyang pakinggan, tapos ito papakinggan ko sa inyo guys kung anong kantang ito. So ito guys. So yun guys, 'di ba? So napakinggan. Search niyo guys, Fight Song ni Rachel Platten. So yun, next na tayo. Number 7, this is the last questions. Yay! So, if you're given a chance to ask God or to talk God, what would it be? So for me guys, if I have chance that I talk to him, that I have always chance to talk to him every minute, hours, every single day, every second. Yes, it's not about Sunday na pupunta ka ng church, makakausap mo sa Lord. It's not that way that you want to talk with him. So for me, that I'm Christian born again, so I always have time to talk to him, to ask him to protect me, to give me strength, strong guidance, remind me to be strong. So yes, and one thing that I always thankful because of him, that I woke up every morning, that I'm still alive, I'm still blessed, that I'm where I am right now. I couldn't ask for more. That's because of him. I have now everything because of him. So yun guys, by faith binibigay ni Lord lahat sa iyo. So yun lang ang sagot ko guys sa last questions natin. Maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo dito sa ating deep questions tag from our admin, si BNM, si Pai BNM channel, BG Paran, yun. So maraming salamat. So marami siyang tinag nito, so hindi ko na dito ilalagay guys sa aking screen kasi medyo mahaba na. Maraming salamat. I love you. And sana nag-enjoy kayo dito sa ating video na to guys. Maraming salamat. Huwag niyong kalimutan na bigyan itong thumbs up at huwag niyong kalimutan na mag-subscribe dito sa channel ko. Maraming salamat. See you for my next one. God bless. Love you. Bye.